Ipinagkaloob sa iba't ibang kooperatiba at samahan ng mga magsasaka sa lalawigan ng Nueva Ecija ang 112 farm equipment sa mas mababa at murang halaga. Pinangunahan ni Governor-elect Cherry Domingo Umali ang pagkakaloob ng sertipikasyon sa mahigit 70 kooperatiba at samahan ng mga magsasakang Nueva Ecijano bilang patunay ng pagiging benepisyaryo ng Farm Mechanization Program ng Department of Agriculture at Nueva Ecija Provincial Government. Sa ilalim ng naturang programa ay ipinagkaloob sa mga magsasaka ang 112 farm equipment kung saan 10% lamang ng kabuuang halaga ng bawat makinarya ang kanilang binayaran. Ang mga makinaryang pambukid na ito ay kinabibilangan ng Combine Harvester Thresher, Mini 4WD Tractor, 10 units ng Kubota 35 HP, 10 units ng Kyoto 41 HP, 5 units ng Ford 41 HP, hand tractor with trailer, rice thresher, rice transplanter at rice reaper. Ayon kay Provincial Agriculturist Serafin Santos, layunin ng programa na makapagbigay ng abot-kayang serbisyo para sa mga magsasaka upang matulungan ang mga itong mapataas ang kanilang mga kita. Ang balik naman nito ay dapat mabilis, maganda at murang serbisyo sa kanilang mga miyembro. Pag sinabi mong mura, kung ang kalakaran ng pagro-rotovator ngayon ay 3.5, ibigay man lang nila ng 2.8 o 3,000 para maramdaman ng miyembro nila mayroong programa. Inihayag naman ni incoming Governor Cherry sa nasabing pagpupulong na bibigyan nito ng prioridad ang pagsasaka upang muling manguna sa produksyon ng palay sa buong bansa. Umpisa na po ito na madalas nating pagkikita. Umpisa na po na madalas tayong makakapag-usap para po sa inyong pagsasaka. At gusto ko po mapalapit sa puso ninyo. Dahil gusto ko po na manguna ang agrikultura dito sa ating lalawigan. Nilinaw din ng gobernadora na hindi doon natatapos ang programa ng Department of Agriculture at ng Pamahalaang Panlalawigan para sa mga magsasaka dahil isinasaayos na anya ang 2017 budget para sa iba pang programang pang-agrikultura. Patuloy din po ang pakikipag-usap natin sa ating mga municipal agriculture officers. Nakipag-usap po tayo sa kanila, nagbigay na po sila ng mga pangangailangan ng bawat munisipyo. Kaya po ito ay isa sa alang-alang natin sa pag-aayos natin sa ating 2017 budget. Sinabi naman ni Provincial Agriculturist Santos na hindi umano naapektuhan ng El Nino ang agrikultura ng probinsya dahil mayroong sapat na tubig ang Pantabangan Dam upang mapatubigan ang mahigit 200,000 ektaryang bukirin sa lalawigan. Lubos sa pinasalamatan ng mga magsasaka ang pagtugon ng Ahensya ng Agrikultura at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa kanilang pangunahing suliranin sa pagsasaka. Sa kaibuturan ng aming puso, kami nagpapasalamat ng napakarami dahil natugunan ninyo at tutugunan ninyo ang malaking suliranin, malaking problema naming mga magsasaka dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Maraming salamat po sa mahal nating ama at ina ng lalawigan ng Nueva Ecija dahil sa aming natanggap. Sana masundan pa ng marami. Unang sigaw.